sa Mission Posible. Naalala niyo pa po ba si Klariza? Naniwala at kumapit sa pag-ibig pero tila mapait na biniro ng tadhana dahil dalawang beses na byuda. Pagmamahal sa mga anak ang naging sandalan at lakas ni Klariza para bumangon. At lalo pang nakikita ang putitap at liwanag ngayong Pasko. Na tulad ng pagsilang kay Jesus, isinilang din ang bagong anghel na magiging buhay na saksi ng pagmamahalan nila ng yumaong kabiyak. Sila ang aginalduhan natin ngayong panahon ng Just Love. Dala ko si Julius Babaw at ito ang espesyal na pamaskong handog ng Mission Possible. Puno ng pagsubok ang naging taon na ito para sa 24 anyos na si Klariza. Sa isang text message na pinadala niya sa Mission Possible nitong nakaraang Hunyo, pinadala niya ang kanyang kwento, hindi para humingi ng tulong, kundi para magsilbing inspirasyon sa mga tulad niya. Isang buwan pa lang kasi noon nang mabiyuda siya sa ikalawang pagkakataon. Nakilala yung unang makasawa? Yung una-una po si James, bali schoolmate ko po siya noona. Ang love na in love kayo sa isa't isa. Oo po, dumating sa point na ganun po talaga. Pinagkakasya na mag-asawa ang konting kinikita ng mister hanggang malaman ni Klariza na buntis na pala siya sa ikatlo nilang anak. Pero kasabay nito ang unti-unting paghina ng katawan ni James. Isang araw, inulat na lang siya ng mga pangyayari. Ano nang naalala mo nung day na inatake siya? Abang kumakain po siya, malayo ako sa kanya eh. Tinawag niya ako ulit na nahihilo na daw po siya. Doon na po siya tumumba. Binuhos ni Klariza ang pangungulila sa appliance shop na pinapasukan hanggang sa pagtagpuin ang kanilang landas ni Mark. Ang bigat ng lungkot na naiwan ni James kay Klariza, pinagaan ng husto ni Mark. Kaya di nagtagal, nagplano na rin para sa kanilang kasal ang dalawa. Pero naging tila isang bangungot ang lahat. Alisang gabi, ang nangyari sa unang asawa ni Klariza na si James, sinapit din ni Mark. Ano to? Isipin ko ba may plano ulit? Sabi ko, hindi po ako galit sa inyo, sabi ko sa Diyos. Pero hindi ko lang maintindihan. Ba't naulit? Sabi, hindi ko rin naman maisip na may plano ulit. Parang sabi ko na lang po, first time ko na na-question siya na ano po ba talaga plano nyo? Sa ikalawang pagkakataon, ang pag-asa ni Klariza para sa isang maayos at buong pamilya, muling gumuho. Ilang linggong halos hindi makausap noon si Klariza. Pero isang araw, habang pinagmamasdan ang mga anak, para ba raw siyang biglang natauhan. Kailangan na niyang bumangon agad para sa mga batang umaasa sa kanya. At sa batang isisilang niya at bunga ng pagmamahala nila ng namayapang mister. Ang kanyang trahedya, ginawa niyang lakas para lumaban. Ang inspirasyon na binahagi niya sa iba, nagbunga ng maganda. Nang bumuhos ang tulong para sa pagbangon ni Klariza, maging ang kanyang mga magulang na ambunan rin ng grasya. At pagsilang ng anak niyang si Samara Athena, parang may kakambal na swerteng dala sa kanila ang sanggol. Para kay Klariza, tila nabuhay sa katauhan ng bata ang namatay na ama. Bukod sa carbon copy ito ni Mark, naniniwala siya na hanggang sa kabilang buhay, inaalagaan pa rin sila ng binata. Ang iniisip ko na nga lang po yung baby ko po ngayon. Uh-huh. Parang feeling ko, kasi kamukha niya eh. Parang sabi ko nga eh, han, naging baby ka lang eh. Nabuhay ko ulit as a baby eh. Oo, nagpa-baby ka lang sa akin eh. Oh. Parang ganun. Kamukha ng tatay? Opo. Talagang ano, wow. Ang ano lang, gender lang talaga yung ano niya po. Naging babae lang talaga. As in lahat sa kanya. Kung sakaling nakikinig sa atin si Mark o nanonood sa atin, ano ang gusto mo sabihin sa kanya? Ayun po, ano na lang, huwag siya mag-alala, okay naman na po kami. Ganyan. Ang gusto ko na lang is yung gabayan niya na lang kami, yung lalo na yung mga bata, ganyan. Lalong-lalo na ayoko na natatakot ako na magkasakit sila.
naging maganda ang takbo ng online negosyo at encoding job ni Klariza. 3,000 piso o higit pa ang kinikita ni Klariza kada linggo. Simula nang lalo po yung binigay po na business sa akin. Mm-hmm. Sobrang ano po eh, laki ng pinagbago. Kasi dati, umaasa lang ako sa papa ko at sa mama ko. Pero ngayon, meron na akong sariling source of income na pinagkukuha na. Naging maganda ang takbo ng online negosyo at encoding job ni Klariza. 3,000 piso o higit pa ang kinikita ni Klariza kada linggo. At para may dagdag sa pambili ng gatas ng mga bata, pinasok na rin niya ang paggawa ng mga school reports at invitation printing service. At tila nahawa rin ang mga magulang ni Klariza sa swerte niya sa kabuhayan. Ang dating pagbibenta sa kalsada ni Tatay Antonio at Nanay Juanita, nalipat na rin sa sarili nilang pwesto. Ano ang pakiramdam niyo kapag may mga blessings na dumarating? Ako, ang gaan po. Parang ang sarap ng pakiramdam ko kasi yung mga apo ko, sabi ko talaga, ang maibibigay ko talaga yung pangangailangan nila. Medyo nabawasan na ba ngayon yung sakit na nararamdaman mo? Opo, nabawasan naman po. Noong una po, tanggap ko naman. Pero ngayon, parang maluwag na po eh. Lalo na yung sa mga bata. Tapos may dumating pa na bagong baby sa amin. Masaya naman po. Nang samahan namin si Klariza at ang buo niyang pamilya sa simbahan, hindi lang ang makapagpasalamat sa mga grasyang natatangkap ang aming pakay, kasama sa mga plano namin ng araw na yon, ang pagpapabinyag ng bunso niyang anak kay Mark. Hello! Hi, kamusta ko kayo? Oh, ayan yung baby. Yes. Oh, Klariza. Oh, kamusta? Okay naman? Ano yan? Tinakbo nga yung baby na yan. Nung una ko kayong nakita wala pa. Nasa loob pa ng tiyan mo noon. Kailan mong planong pabinyagan? December po. Ngayon December. Ngayon December. Ba't di pa natin gawin ngayon? Ha? Hindi mo kayo prepare. Meron na akong dalang damit para sa kanya. Pwede ba natin pabinyagan na ito ngayon? Ba't pa natin patatagalin? Oh. Diba? O isuot na. At simulan na natin ang binyagan. Binyagan. Ayan. Hello! Surprise! Ninong at Nina. Ninong at Nina. Hi, Father! In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit, my dear brothers and sisters, we are gathered here to baptize this child, which will become the member of the church. Hindi man nakita ni Mark ang pagbabasbas sa kanyang anak. Nagsilbi naman isa sa mga ninang ng bata ang paboritong pinsan ni Mark na si Joanne. Kasama rin dito ang mga tiyahin ni Klariza at kapatid na umalalay sa kanya nung siya'y nagluluksa. Pagkatapos ng binyag, may isa pang papasko na nag-iintay kay Klariza at sa kanyang pamilya. Siyempre, kung may binyagan, meron ding handaan. So, madami-dami tayo ngayon. Pinaghandaan talaga namin ang handaan. Kaya, punta na tayo ron. Sige mo! Dali ka, let's go! At hindi tayo aalis dito nang hindi namin binibigay sa inyo ang aming pang Noche Buena. Wow, Noche para sa iyong pamilya. Thank you po. Oo, ito ang aming Noche Buena gift para sa inyo. Oh. Ayan. Anong advice ang may bibigay mo sa mga nanonood sa atin na maaring dumaraan sa ganyang sitwasyon din sa buhay? Siguro huwag lang gi-give up. Kasi merong plano talaga eh. May mawawala pero may mga dumadating talaga. Malaking blessing pa yung nangyayari. Papasalamat ko, ang gapasalamat ko sa inyo at na tulungan niyo po kami. Napakalaking bagay po yung... Hi kapamilya! Huwag pong kalimutang mag-subscribe sa ABS-CBN News Channel. I-click lamang ang button na ito. Sa isa-isa, mission mo.